Magtuneng! Di ka magto? Nice. Teng, dyan ka wali? Dyan ka wali? Abaw? Bigay man? Bigay ka lang kapos mga nabaw? Init na guys. Init na tubig. Si Dong, si Sami, si Pane. Ito yung resort na kakagawa malapit sa amin. Ganda, malinis, maayos yung pagkaminti nila. Saka solong-solo namin. Walang ibang mga customer. Smile, smile, smile. Hi Steve. Hi ka Steve, hi ka. Diyan si Slong. Gusto to.
Sunod man si X. Jelicuon Valley. Hi, ostrich. Hi. Shit. Hi. Nilibot ko yung buong resort. Jelicuon Valley Inland Resort. Dami pa nilang mga kinoconstruct dito ng mga buildings. Ito parang ano siya, pond. Tapos dito yung mga alagang gansa. Pwede din pala itong bike. Open sila for biking. May mga bike track dito, bike lane dito. May mga isda. Fish pan pala, fish pan. Puno ng niyog. Mas lalo pa itong maganda pag naayos na, na-develop na. Ito. Maalala ko sa mga kwento ng mga nakakatanda sa amin. Dati itong pastulan nila ng mga kalabaw, baka, hanggang sa nakabili ng mga property na ito. Amazing kasi parang isang dipa lang yung distance nito mula sa bahay. Sobrang lapit. May aviary din sila. Ito. May mga naka-cage na mga ibon. Hi bird! How are you? Yan. So sa mga nakakulong dito, kung hindi pa kayo nakakita ng peacock, yan. Peacock. Hi peacock. I wanna see your peacock. Ito pa, isang peacock. Hello. Tapos dito mga dove. May mga wild ducks. Ano ba yung wild? Kalapati. May mga patong maliliit. Most probably wild. Dami din silang mga gazebo dito for guests. Amazing. Ito yung mga accommodations nila for overnight stay. I think the cost is 2,000 pesos per night. Check-in will start at 1 p.m. and I think check-out is at 12. Overlooking the pool. And sa kabila naman makikita yung mga meadows. Napaka-fresh ng lugar kasi malayo sa
sa town, sa city. Ano lang siya, relaxing ng mga views. Kung gusto niyo mag-unwind, perfect spot ito for relaxing. Fountain!